Rhymers in the house, yo. Representing Bicol. Feel me. Alis sa barangay may alaw, pinagmamalaki ko yan sa inyo nagduman. Iniangsa kong lugar, di kinaka-star, di ako nagdakula, nagkaisip hanggang sa maging popular. Primer, representing Bicol, ang tunay kong baluarte. Pero recognize, homie, now can you feel me? Iniangsa kong estilo, ngunit hindi pa pamalas. Magdangog ka mo ako, mapapakitang gilas. Hinalo ang talino, pati na ang talento, para makabuo ng mga lirikong solido. Diretso ang tirada pag ako ang nagkamada. Sa mga kalabang ko ang letra ko pinantitira. Sa gabas na nakakaaram kang lingwahe kong dara. Ini ang pambara sa mga minakontra. Pagsakat sa intablado at tuwang sa mga tao, gabos mapapasabay sa mga banat kong eksakto. Estilo, solido, ang hero pulido. Laog ko sinasabi, gabos yan, dinitalyado. Panuaan ng tigawan sa barangay may anaw. Ang tinubuan ko dahil ko tiglilingawan. Tunay na Bicolano, tunay na mensahero. Kalkulado ang rima, naglaro arkitekto.